malaman kung saan ang kwarto ni Samuel Trinidad. Room 307 po. I knew you'd come here. Sisiguruhin mo na mamamatay si Trinidad. Kung matatalo ko dahil kay Trinidad, hindi dahil sa'yo. Naintindihan mo? Sige ako. Naka-install na yung Trojan Horse sa network nila. May backdoor na tayo. Mula ngayon, kita na natin ang lahat ng galaw ng pera ng grupo. Pati mismong operations nila. Na-infiltrate mo na sila, pre. Bakit hinahal si Samuel Trinidad ng Tito Jacob at Papa Roldan mo? Alam niya naman na hindi kami ganun masyado nag-uusap ni Papa, di ba? Nabanggit ko sa kanya yung sirang elevator, tapos biglang uminit yung ulo. A lot of things don't add up, Jacob. Kayo ng Kuya Roldan mo, marami kayong tinatago. Last 2 minutes, wala na yan. Hindi na makakarating yan si Trinidad. Panalo na tayo. Pasensya na late ako. Congratulations. You survived. Follow me. Lahat ng ginagawa nila sa opisina lang? Alam mo yung sirang elevator? Gumagana pala yun. Members lang ang may access sa floor na yun. Ibig sabihin, doon nang gagaling lahat ng pera nila. Sa tingin ko, may iba pang source. Yung mas malaking scam hub kaysa dito. Yun ang dapat nating malaman. Dahil sigurado ako, yun ang ginagamit nila para matuloy ang lahat ng masama nilang tangkap. Hi, Han. Good morning. Good morning. Padadalahan mo na naman yung anak ni Trinidad. Yeah. Why? Sabi mo, wala namang problema. Jacob. Jacob, what the hell? Jacob, ano ba nasasaktan ako? Sorry. Are you really making a big deal out of this? Gusto ko lang naman magpadala ng pagkain sa bata. Bakit mo biglang ginagawa to? Ginagantihan mo ako? Dahil naglihim ba ako sa'yo tungkol kay Trinidad? It's ridiculous. Oh, yan o. Sige, sabihin mo sa akin. Dahil nagkulang rin naman ako sa anak ko. Because I chose you over him. You chose me? Dahil pinili mo yung sarili mo. Dahil hindi ka sanay ng nahihirapan. Dahil hindi mo kaya sabihin sa tatay mo na nabuntis ka ni Trinidad. Tumigil ka na! O bakit totoo, di ba? Pinaninindigan mo yung pagkakamali mo. But you corrected that. You corrected that by leaving him. And by choosing me. Fine. You want the truth? Nagigilty ako. Hindi mo pa rin ba naiintindihan, ha? Samuel was my worst mistake. And that is precisely why I left him. Pero nadadama yung bata. Kaya gusto ko lang naman sanang bumawi kahit papano. Masama ba yun, ha? Mahal kita, Jacob. Kaya kita pinili. Pero hindi mo ako pagmamayari. And there are things about me na hindi mo pwedeng kontrolin.
Grabe. Puro code sa transactions na nakalagay dito. Hindi nakalagay kung anong bangko. Ano ba kasi dito? Mag-alala, tutulungan kita. Mag-figure out din natin yan. Bakit ka nga ba interested dito? Curious lang. Baka dito ko mahanap yung mga sagot sa tanong ko. Ano sabi mo? Wala. Tignan mo to, Tol. Dahil sa bug sa USB na ibinigay mo sa kanila, hindi lang natin nami-mirror yung screen ng laptop nila. Nakuha rin natin lahat ng seed phrases na gamit nila. Ibig sabihin, may access na tayo kahit sa bagong wallet. Pag binuksan nila yung wallet sa ibang laptop, magkakaroon pa rin tayo ng access doon basta nakakonect sila sa network. Okay. Pero sa ngayon, hindi natin mababawasan yung wallet. Dahil makikita nila lahat ng transaction sa blockchain. Speaking of transaction, nag-send sila ng 1 USDT sa kabilang wallet. Tol, may ka-deal sila. Gumawa sila ng maliit na transaction to prove na kontrolado nilang wallet. Ngayon, kailangan kong alamin kung anong deal yan at kung sino sila. Mukhang meron silang malaking plano. At dito nila dadalhin ang pera. Inaabangan mo ba ulit si King? Bakit mo ba siya pinupuntahan? Ano ba talagang balak mo? Gusto ko lang ho siyang makilala. Pagkatapos mo siyang iwan? Sa tingin mo, ganun lang kadali yun? After abandoning him, pwede kang makabalik sa buhay niya kahit kailan mo gusto? Nakita ko ho sa news. Nakidnap ang anak ko dahil nasangkot ang tatay niya sa controversies. Anong pinaparating mo, Leah? Nakasalanan ng anak ko kung bakit napahamak ang apo ko? For your information, walang ibang inisip si Samuel kung hindi ang kapakanan ng anak niya. Wala ho akong sinasabing ganun. What I am saying is, I was worried about my son. Pero nung nakita ko naman siya, nakasama ninyo at okay naman siya, I felt relieved. Ilang taon na ang nagdaan. Ilang taon na. Kailangan pang makidnap ng apo ko para mag-alala ka sa kanya? I don't expect you to understand. At huwag ho kayo mag-alala. Hindi naman ho ako magpapakilala sa kanya bilang nanay niya. Pero wag naman ho sana kayo magalit sa akin kapag nakita ninyo ako na kinakamusta ko siya. Because after all, anak ko pa rin sige. Anak mo? Sinasabi mo anak mo. Pero ayaw mong maging nanay niya. Gusto mo siyang makilala, pero ayaw mong makilala kanya. Klase ka din. So anong ginagawa mo? Ginagamit mo ang apo ko para maibsan yung lungkot na nararamdaman mo? Anong gagawin mo? Papamahalin mo siya sa'yo? Papaasahin mo? Asahin mo pagkatapos wala ka namang commitment sa kanya? Bakit? Gusto niyo ho ba ako magkaroon ng commitment sa kanya? Mami! Hala! Hi, darling. Hi, tita! Thank you po sa bigay mo, ah! Ang sarap po! Talaga, King? Sige, from now on, kung ano yung baon ni Chloe, yun na rin yung magiging baon mo, okay? Halika na. King! Bye po, tita! Thank you po ulit, ah! Of course, King. Of course. Halika na, King.
ko alam kung para saan to, pero sigurado akong importante. Kung ano man yung nasa loob ng safety deposit box, baka makatulong kay Kuya Samuel. Para saan bangko yan? Ito yung mga transactions. Pero ang daming account numbers, hindi ko alam kung alin dito yung para dyan. Sige, silipin ko. Thanks, Paeng. But please, don't tell this to Kuya Samuel. He already has too much on his plate right now. Puntahan mo raw yan, sabi ni Sir Roldan. Ano to? Asset management officer ka, hindi mo alam? My goodness. Project yan ng Oriental Ridge. Kaya puntahan mo. End of story. Arisa, kamusta pala yung paghahanap mo sa safety deposit box? May tutulong ba ako? Okay na. May lead ka na? Wala pa. Pero nagpapatulong na ako kay Kuya Paeng. Yeah, nakita ko nga eh. Arisa, akala ko ba tayong dalawa yung magtutulungan? Enzo? Sandali nga! Tatay niya ako! Gusto ko malaman kung ano nangyari! Sir, nabaril po siya. Lisa, huwag mo nang sabihin sa kanya yung alam mo. Sigurado, walang alam si Enzo sa mga krimen ng tatay niya. I wish I could do something to help Kuya Samuel. Right now, Arisa, ang maitutulong na lang natin sa kuya mo hindi makadagdag sa mga iniisip niya. Masama ba magpatulong kay Kuya Paeng? He's capable. He's a lawyer. Arisa. Arisa. Naiintindihan ko yung pinupunto mo. Kaya ko rin naman tumulong eh. Saka, Arisa, pagka ako tumulong, baka mapabilis yung paghahanap dyan. Saka, Arisa, hindi mo palagi siyang kasama. Sino palagi mo kasama ako? Pag napahamak ka, Arisa, kahit pa paano mapoprotektahan kita. Enzo, hindi mo kailangan gawin yun. Hindi ko kailangan gawin, Arisa. Pero gusto ko. Arisa, may gusto akong malaman. Tungkol saan naman? Sa tatay ko? Dahil scammer siya, ganun ba? Basta. Ang labo mo. Arisa, ikaw ang malabo. Sabi mo tayong dalawang magtutulungan, tapos ngayon, ako naiwan. Ganito na lang. Parehas tayong malabo, kaya tayo nagkakalabuan. Come on, Arisa. Hindi ka na makakawala ngayong hayop ka. Nga pala may errands lang ako, pero mamaya babalik din ako agad. Okay? Tol, sandali. Ano yun? Nag-aaway ba kayo ni Arisa? Eh, di ba lagi namang may nag-aaway ni Arisa? Kanina, parang seryoso na yung usapan niyo. Wala yun. Kayo na ba? Ha? Hindi ah. Nililigawan mo? Hindi din. Bakit?
Sa ganon, pwede ko ba siya ligawan? Hindi ko nililigawan si Arisa. Pero hindi ibig sabihin hindi ko siya gusto. Ngayon, may mga problema lang kami na mas dapat naming unahin kaysa yung makipaglandian. But it doesn't mean na hindi ko siya liligawan. Okay? Para saan yan? May the best man win. Trinidad. Andito na ako sa model unit. Anong gagawin ko dito? Money launderer ka namin, di ba? O di maglilinis ka ng pera. May bag dyan para sa'yo. Anong ilalagay ko dito? Nandyan sa may pader. Galingan mo, ah. Mahilig ka naman magpakitang gilas, eh. O ngayon na yung panahon na yan. Siguraduhin mo malinis lahat yan, eh. Buksan mo to! Edad! Edad!
nandiyan ka, buksan mo to! Hindi niya ako pwedeng mahuli. Masasira lahat ng plano ko. Trinidad! Gigibayin ko talaga to. Isa! Dalawa! Tatlo! Since nung dumating ka, kinanahan ako magtrabaho. Nagtataka lang ako, Arisa, kung bakit bigla mo akong iniwan. Hindi na matatakot lumaban. Trinidad, buksan mo to! Kung nandiyan ka, gigibayin ko talaga to. Isa! Punong-puno na ako. Bagong scam. Sisiguraduhin kong sisikat yung anak mo. Saka yun naman po ang gusto ko, makatulong. Ang ipinangakong magandang buhay. Patibong sa pang-aalipusta. Saan niyo kami dadalhin? Kapag nahuli ako ng mga polis at hawak ko ng malaking pera, lalo ako pag-iinitan. Sins of the Father.